Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jorito. Walang eksaktong taon. Quezon Province. Matagal na panahon ang nakahiligan ni Jorito ang pag-akyat ng bundok. Hindi niya ito ginagawa para mangaso o mamuhay, bagkus ginagawa niya ito dahil yon ang hilig niya. Lumaki kasi siya sa isang mayamang pamilya pinuno, kaya hindi maipagkakailang lahat ng kanyang layaw ay nasusunod. Labis mang tutol ang kanyang mga magulang ukol sa hilig niyang yon. Sa katagalan ay wala rin itong nagawa dahil nasa hustong gulang na siya. At para masiguro ang kanyang kaligtasan, kasama ng kanilang pagsang-ayon sa nais nito, ay ang pagpayag naman ni Jorito na magpasama sa iilan nilang mga pinagkakatiwalaang tao. Sa ganoong paraan, kahit malayo yun sa kanila, nakakasiguro sila na ito ay ligtas at wala ritong mangyayaring masama. Kaya sa loob ng ilang taong pag-akyat niya sa bundok, naging panatag ang kanyang mga magulang. Maraming kabundukan sa Cordillera ang naakyat na nila na hindi naman sila gaanong nahirapan. Ganon din ang kanilang ginawa sa Kabisayaan, kung saan sa kanilang pagtungo roon, marami silang mga katutubong nakasalamuha. Ayon kay Jorito, na ang ganoong buhay ang inaasam niya noon pa man. Pakiramdam niya kasi kapag nakakakyat siya ng bundok, malayang tao siya. Yun bang walang iniisip na problema, puro kasiyahan ang nararamdaman, at nagkakaroon ng realisasyon sa tuwing nakakakita ng magandang tanawin sa tuktok ng bundok. Maging ang mga kasamahan niya noon, ganon din ang nararamdaman. Kaya kapag meron silang binabalak, na pagpaplanuhan nila ito ng maayos at walang pagkakamali. Inakala kasi nila na sa pamamagitan nito, magiging maayos ang lahat at malalayo sila sa anumang kapahamakan. Pero nang mabaling ang kanilang atensyon sa bundok ng San Cristobal, dito na unti-unting magbabago ang lahat. Siya nga pala, naniniwala ang grupo sa mga nilalang na hindi nakikita. Kaya bago nila puntahan ang bundok, marami na silang nasagap na balita ukol dito. Alam din nila na tahanan nyo ng mga demonyo at mga nilalang na walang ibang hangad kundi ang kapahamakan sa tao. Kaya naman 2 buwan bago sumapit ang pag-akyat, kung kani-kanino na sila nagpakonsulta upang makakalap ng mga karagdagang impormasyon. May mga nakasalamuha na rin silang babaylan sa lugar ng Sariaya, ngunit bawat isa sa mga ito tumatangging magbigay ng anumang detalye ukol dito. Naniniwala ang mga babaylan na ang pagbanggit sa mga nilalang na nakatira sa loob ng San Cristobal ay may daladalang sumpa. Hindi rin ito dapat na pag-usapan dahil sa paniniwalang may tenga ang mga ito sa mga lugar na malalapit sa kanilang kinaroroonan. Kaya naman ang marinig ito ng grupo nila Jorito, hindi na sila nagpumilit. Alam nila na karapatan ng mga babaylan na tumanggi sa kanilang alok, gayong ang kanilang hinihinging impormasyon ay may kaakibat na kabayaran. Bago sila umalis sa bahay ng babaylang huli nilang pinuntahan, katakot-takot na babala ang ibinahagi nito sa kanila. Kalimutan niyo yung binabalak ninyo. Dahil yan ang magdadala lamang sa inyo ng kamatayan. Sinasabi ko sa inyo, ang San Cristobal ay hindi lugar para pasyalan ng kung sino-sino. Kung aakyat ka, siguraduhin mong buo ang loob mo sa lahat ng mga mangyayari. Huwag ka ring umasang makakabalik sa puntong umapa ka sa paanan nito. Maraming tao nang sumubok sa binabalak ninyo, pero ilan lamang ang nagtagumpay. Wika ng babaylan. Pagkatapos nito, tsaka pa lamang ito dahan-dahang tumalikod sa kanila. Nga pala, 7 sila noong magkakasama. Yung 4 doon, mga tauhan ng mga magulang niya, habang yung 2 naman, mga kababata niyang may katulad din ng hilig ng sa kanya. Pero syempre, para hindi yun manawa,
kailangan niya itong abutan ng karampatang pera pagkatapos ng misyon. Sa gayong paraan kasi, may naiuuwi pa rin ng mga ito kahit hindi yun nagtatrabaho. Dumaan ang mga araw. Nagbigay ng matinding palaisipan ang mga katagang binitawan ng babaylan. Ayon sa kanya, na tuwing nagpupulong sila, yun palagi ang napag-uusapan ng marami sa kanila. Kesyo, kailangan nila yung sundin, sa arayat na lang sila umakyat, at kung ano-ano pang mga pasakalyeng magkukumbinsi na wag na silang tumuloy ng San Cristobal. Ngunit bilang pinuno ng grupo, palagi sa kanya nagmumula ang huling desisyon. At kapag nakapagdesisyon na siya, wala nang kahit isa sa mga ito ang may kapasidad na tumutol pa. Kaya kahit anong gawin ng kanyang mga kaibigan, wala itong magagawa kundi ang sumang-ayon sa mga nais niyang mangyari. Minsan nga nag-aaway-away na sila, buhat sa hindi pagkakaisa ng mga desisyon nila. Pero sa bandang huli, wala ring nagawa ang mga tumututol para ibahin ang kanyang desisyon. Bali-balik na rin man kasi ang sitwasyon, sadyang nakadepende sila sa perang magmumula sa pamilya ni Jorito. Kaya kahit labag sa loob, pilit silang sumang-ayon sa desisyon nito. At 2 araw bago sumapit ang pag-akyat, hindi na nila yun gaanong pinag-uusapan. Nakatuon na kasi ang kanilang mga atensyon sa pagbili at pag-iimbak ng mga gamit na kailangan nila. Ayon kay Jorito Pinuno, di pa man nakakaalis ang grupo, libo-libo na ang salaping nagagastos niya. Hindi naman yun problema, lalo pat hangad din niyang magkaroon sila ng maayos at masayang paglalakbay. Pagsapit ng araw ng kanilang pag-alis, hindi pa man tumitilaok ang mga manok, kasalukuyan na silang naglalakad papalabas ng baryo. Mula sa kanilang lugar, milya-milya pa ang kanilang tatahakin para marating ang paanan ng bundok ng San Cristobal. At base sa kanilang kalkulasyon, mararating nila ito bago sumapit ang 7:00 ng gabi. Pagkaraan pa ng ilang oras, naging maayos naman ang lahat. Marami na sila noong nadaan ng mga palayan at may mga kabahayan na rin silang nilapitan para makahingi ng mga inuming tubig. Kailangan kasi nilang tipirin ang kanilang dala mula sa baryo, gawa ng hindi sila sigurado kung may madadatnan silang bukal sa parte ng bundok kung saan sila magpapalipas ng gabi. Mabuti na lang, mababait ang mga taong nakakasalamuha nila, kaya naging mabilis din ang kanilang pag-usad. Bandang 6:00 ng dapit hapon nang marating nila ang bukana ng paanan ng bundok. Medyo madilim na sa paligid noon at panaka-nakang lumalakas ang hangin. Kaya naman na mapagtanto ito ng grupo, minabuti nila na maghanap dito ng mapagpapahingahan. Hindi rin nila binalak na umakyat ng 10 oras buhat sa mga kwento at mga sabi-sabi na kanilang narinig. Naniniwala sila Jorito na kapag pinasok nila yun ng umaga, walang mangyayaring masama sa kanila, subalit isa yung napakalaking pagkakamali. Lingid sa kanilang kaalaman, hindi saklaw ng sumpa ng araw ang mga nilalang na nakatira sa bundok. Wala silang kaide-ideya na matagal nang nalason ng mga itim na diwatang naninirahan dito ang lugar na yon. Nakapaglikha rin ito ng hindi nakikitang harang sa hangin para protektahan ang kanilang mga sarili mula sa nakakapasong liwanag na nagmumula sa mahiwagang bola ni Adlaw. At sa sandali ring umapa ka sa lupang sakop nito, sapilitan kang madadala sa ibang dimensyon na hindi mo namamalayan. Yon ang totoong dahilan kung bakit sa dami ng mga umaakyat noon sa bundok, bibilang ng mga daliri ang nakabalik. At sa puntong yon, nananatiling walang ideya ang pangkat ni Jorito sa problemang kahaharapin nila. Kinabukasan, matyaga nilang hinintay ang pagputok ng araw. Yon ang kanilang hudyat para pasukin na ang bundok ng San Cristobal. Kaya naman na magising sila noon, napakarami pa nilang naging oras para mapag-usapan ng plano.
Kinondisyon din nila ang kanilang sarili para mapaghandaan ang malayo-layong lakaran at akyatan. Pagsapit ng 6:30, tumama na ang liwanag ng araw sa lupa. Dahil dito, nagmamadali naman silang umusad hanggang sa makarating na sila sa paanan ng bundok. At bago sila pumasok sa bukana, nag-alay muna sila ng konting panalangin para magabayan ang mga sarili nila. Pagkatapos nito, tsaka pa lamang sila umusad, bitbit ang kanyang mga paalala. Huwag maghiwa-hiwalay. Maging alerto sa mga daang tinatahak ninyo. Iwasang makipag-usap para hindi tayo makabulabog dito. Bulong niya sa kanyang mga kasama. Pagkatapos niyang magsalita, sakto naman ang pagtapak niya sa lupang sakop ng bundok. Nang lumapat na rito ang kanyang sapatos, may naramdaman siyang kakaibang presensya na unang beses pa lamang niyang maranasan. Nakakamangha ang enerhiyang yon, kaya hindi niya maiwasang ipagtanong ito sa kanyang mga kasamahan. Ngunit sa kasamaang palad, tanging siya lamang ang nakaramdam. Ilang minuto pa ang lumipas nang makapasok na sila. Kapansin-pansin ang mga matang tila bang nagmamasid sa kanila. Ang kaso tuwing sinisipat nila ito, wala naman silang nakikita. Maya-maya pa, dito na nila nasilayan ang mga ibon at hayop na naninirahan sa bundok. Ayon sa kanya, katangi-tangi ang kulay at itsura ng mga ito. Sa tinagal-tagal niyang namumundok, yon ang unang beses na nakasilay siya ng ganon. Kaya sa sobrang pagkagiliw niya sa mga ibon, nagdesisyon siyang manguha ng isa sa bawat uri. Naniniwala siya kung madadala nila yon sa lugar nila, malaki ang kikitain nila rito. Dagdag pa niya na, magsisilbi yung karagdagan nilang kita kung saan ang makikinabang ay ang kanyang mga kasama naman. Dahil sa sinabi niya, agad namang nagtulong-tulong ang kanyang mga kasamahan para humuli ng mga ibong kanyang ipinapakuha. Bagay na naging daan naman para bumagal ang kanilang pag-usad. At nung matapos na sila sa pangunguha, napansin nila na 1:00 na pala ng hapon. Nagmamadali sila sa pag-akyat hanggang sa laking gulat na lamang nila na dahan-dahan ang dumilim sa buong paligid. Pagsindi nila ng mga sulo, bahagya silang napahinto sa kanilang pag-usad habang bakas sa kanilang mga mukha ang matinding pagtataka. Pagsilay niya sa relo niya, napansin niya na mag-3 pa lamang ng hapon. Alam din niyang maganda ang panahon noong araw na yon, kaya malabong may kumumpol na makapal na ulap sa langit para matakpan ang sinag ng araw. Dagdag pa niya na kung literal na ulap lang ang nagtatakip dito, hindi yun didilim ng ganun. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kasama, wala naman itong naisagot sa kanya. Bawat isa hindi makapaniwala dahil aminado ang mga ito na unang beses lang din nila yung naranasan sa buong karera ng pamumundok nila. At sa kasagsagan ng kanilang pag-uusap, may napansin silang kakaibang himig na sumasabay sa hangin. Isang napakagandang tinig ng babae na sinasabayan ng pagtugtog ng harpa at plauta. Habang pinapakinggan naman nila ito, napansin niya ang kakaibang pakiramdam na parabang sumasakop sa kanyang sistema. Di niya ito makontrol sa puntong kahit anong pigil niya, tila bang dahan-dahan siya nitong dinadarag patungong karimlan. Nang mapagtanto naman ito ni Jorito, agad niyang ipinag-utos sa kanyang mga kasamahan na takpan ang kanilang mga tenga. Kaso lang nung magawa na nila ito, napansin niyang hindi sumunod sa kanila yung 4 na tauhan ng mga magulang niya. Tulala itong nakatingala sa tuktok ng bundok na kahit anong gawin nilang pagsigaw dito, tila bang hindi na sila nito naririnig. Maya-maya pa, may pulang liwanag silang napansin na nagmula sa tuktok ng bundok. Parang dugo ang kulay nito, kaya paglaganap nito sa paligid, agad nitong nakuha ang kanilang atensyon.
Pagtitig naman nila rito, bumungad sa kanila ang mabilis na pagkamatay at pagkatuyot ng mga puno. Napansin din nila ang pagiging tatlo ng buwan, kasabay ng mga dambuhalang nilalang na lumilipad sa kalangitan. Hindi naglaon, may lumabas na 2 nilalang mula sa lugar kung saan nagmumula ang pulang liwanag. Ayon sa kanya, kalahating babae at pawikan ang mga ito. Nakalutang yun sa ere habang walang patid na kumakanta. May mga hawak-hawak din itong sundang. Tapos kapag tinitigan mo ang itsura ng mga ito, mapapansin mo ang nakakapangilabot nitong mga anyo. Dagdag pa niya na, kung tititigan mo ito mula sa malayo, para itong dalagang may napakagandang muka. Pero habang tumatagal, mapapansin mo na kabaligtaran pala ng iyong mga nakikita ang totoo nilang mga itsura. Matapos naman nila yung masilayan, bigla na lamang siyang hinugot ng 2 niyang kababata. Pagkubli nila sa likod ng makahoy na parte ng daan, dito nila narinig ang isang malakas na pagkanta na nagmumula sa maraming grupo ng mga tao. Maya-maya pa, may nasipat silang sulong bumababa mula sa bundok na para bang nagpoprosesyon. Ito rin ang pinagmumula ng mga tinig na kanilang naririnig, kaya malakas ang hinala nila na hindi mga ordinaryong tao ang kanilang mga nakikita. 1.5 oras pa ang lumipas. Nang medyo malapit na ito mula sa kinaroroonan ng 4, bumungad sa kanila ang mukha ng mga ordinaryong tao. Katulad nila ang mga ito, pero ang nakakapagtaka lang, umuusad yon na para bang wala sa kanilang mga sarili. Sa bawat pagsambit din ito ng mga salita, kapansin-pansin na napipilitan ng mga ito. At sa madaling sabi, para yung mga manikang kinokontrol ng kung sino. Maya-maya pa, nang marating na nito ang kinaroroonan ng kanilang mga kasama, agad yung nagtipon-tipon sa lugar na yon. Kinulong ng mga itong 4 habang patuloy na nagsasalita gamit ang dialektong hindi nila maunawaan. Dahan-dahan din itong itinarak sa lupa ang kanilang mga sulo, kasabay ng paghugot ng mga ito ng punyal sa kanilang mga bewang. Matapos nun, dito nila nakita ang paglapit ng isang matandang babaeng kuba na may maputing buhok at bitbit nito ang isang malaking mangkok na may mga lamang likido. At paglapit nito sa 4, walang pagdadalawang isip niya yung inundayan ng saksak sa puwak, sabay salok sa mga dugong tumulo. Paghugot nito ng punyal, laking gulat na lamang nila nang hindi humandusay ang kanilang kasama. Kasi 'di ba, kapag napipinsala ang isang tao sa nakamamatay na parte ng katawan nito, ang unang magiging epekto nito sa katawan ay mawawalan ng lakas yun kaya bubulagta. Yun ang inaasahan nila, kaya nang masipat nilang parang walang naramdaman ang kasama nilang yun, napaisip sila. Maya-maya pa, matapos itong makuhanan ng dugo sa katawan, ganon din ang ginawa nito sa iba pa. At nang maisakatuparan na yon ng matanda, napansin nila na parang may ibinulong ito sa tenga ng 4. Nang magawa na yon ng matanda, agad yung bumalik sa pinaglagakan nito ng sulo bago nagsimulang magpatuloy sa naudlot nilang prosesyon. Pag-usad naman ng pangkat, sumunod na rin dito ang 4. Gustuhin man nilang tulungan ng mga ito, alam nila na wala na silang magagawa para ito ay maisalba. Pagkaraan lang ng ilang minuto, tumahimik ang paligid. Yung ingay na kani-kanina lang nila naririnig, naglaho na parang bula. Hindi nagtagal, nang medyo kumalma na ang kanilang isipan, dito nila pinag-usapan kung papaano sila makakauwi ng ligtas. Hindi na sumagi sa isip nila ang magpatuloy pa, buhat sa mga nangyaring hindi kaaya-aya. Manoy ho rito, anong desisyon ninyo? Bababa na ho ba tayo? Pag-aalalang wika ng isa niyang kababata. Pagkarinig niya sa sinabi nito,
Tumangulang naman siya habang nagmamasid. Maging siya man kasi, aminadong yun na lamang ang nais niyang gawin sa mga oras na yon. Maya-maya pa, nang magkaroon na sila ng lakas ng loob, dito na sila umusad. Hindi sila dumaan sa dinaanan ng mga nilalang dahil nababahala sila na baka makasalubong nila ito bago pa man nila marating ang paanan ng bundok. At para masigurong makakatakas sila ng walang nakikitang mga nilalang, naging mapagmatsyag sila sa bawat lugar na kanilang napupuntahan. Akala kasi nila madali lang tumakas sa bundok ng San Cristobal, pero napakahirap pala nito. Pagdating nila sa paanan ng bundok, nagmamadali naman silang kumaripas ng takbo hanggang sa makalayo na sila rito. At nang makarating sila sa baryong huli nilang pinuntahan, sumalubong sa kanila ang mga labi ng taong pinagpipistahan na ng mga langaw at uod. Sa lugar na yon, wala silang nakitang kahit isang buhay. Lahat din ng bahay na nakatayo roon, bakas sa mga dingding ang kagimbal-gimbal na nangyari rito. Nang masipat naman nila ito, nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa marating nila ang bayan na ganun din ang sitwasyon. Akala nga nila ho rito, sila na lamang ang taong nabubuhay sa mundo dahil sa kanilang mga nakita. Ngunit nang masilayan ito ng mga kababata niya, nagkaroon ng ideya ang isa sa mga ito ukol sa sigalot na kanilang kinakaharap. Ayon dito, na kung tama ang hinala niya, posibleng nakapasok sila sa ibang dimensyon. Kaya para makalabas dito, kinakailangan nilang muling bumalik sa bundok ng San Cristobal para hanapin ito. Dagdag pa nito na, yun na lamang ang tsansang meron sila kung talagang gusto nilang makabalik. Mariin din itong inilahad na hindi na nila kailangan pang magtagal dahil marami na ang mga nilalang na nakasilay sa kanila. Matapos naman nilang marinig ang sinabi nito, hindi sila nagkaroon ng lakas ng loob na tumutol dito. Maging sila man kasi, aminadong naniniwala sa kutob ng kanilang kasama. Kaya bago pa man lumalim ang gabi, bumalik na sila. Pero sa kanilang paglalakad pabalik ng bundok, hindi naging maayos ang mga kaganapan. Pagbalot pa lang kasi ng kadiliman sa lupa, nagsimula na silang makakita ng mga nagsisilakihang paniki sa kalangitan. Ang huni ng mga ito, nagbibigay ng kilabot sa kanilang mga katawan, kaya sa halip na magpatuloy, pinili nilang magtago. Marami rin sa mga nilalang na yon ang may daladalang tao na para bang nakuha ng mga ito sa mundo kung saan sila nagmula. Matapos naman nila itong makita, muli silang lumakad hanggang sa maabot na ng kanilang paningin ang huling baryo na kanilang dinaanan patungo sa bundok. Pagsilay naman nila rito, bigla niyang hinila ang kanyang kasama para magtago. Malayo pa lang kasi, nakita na niya ang mga nilalang na umaaligid sa lugar. Kaya nung akmang tatayo na ito, wala siyang nagawa kundi ang hilahin yon pabalik sa pagkakaupo. Nang maramdaman ito ng kababata niya, dali-dali naman yung sumunod at nagmasid. Bakit ba? Iritableng tanong nito buhat sa biglaan niyang pagkilos. Nang marinig niya ang sinabi nito, dahan-dahan niyang itinuro ang mga balbal na kumakain ng mga naiwang labi ng tao. Nasa humigit 50 ang mga ito, at kung titingnan, para itong kumpol ng mga hayop na kumakain lang. Pagsilay naman dito ng kanyang kababata, bigla naman yung napatahimik. Bawat isa sa kanila wala ng galawan dahil ilang metro lang ang layo nila sa mga nilalang. Mula rin sa kanilang pinagtataguan, rinig na rinig nila ang pag-aangil at pag-aagawa ng mga ito na para bang ilang linggo na yung hindi nakakakain. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagsipulasan ang mga balbal kasabay ng pagrinig nila ng malakas na dagungdong sa lupa. Wala silang ideya kung ano ito, pero anuman ang nilalang na yon, di hamak na mas makapangyarihan ito sa mga balbal.
Hindi naglaon. Bumungad sa kanila ang grupo ng mga dambuhalang nilalang na may kahalintulad sa wangis ng mga tao. Paglalarawan niya rito, gapuno ang taas nito, tapos meron yung ulo na nakalaylay. Nakabaliktad din ang kanilang mga gulugod, kaya kapag lumalakad ito, ginagamit nila ang kanilang mga kamay upang magsilbing balanse ng kanilang katawan. Nanggigitata rin sa langis ang buo nitong katawan at wala yung mga saplot. May mga malalalim din itong sugat na siya namang nagbibigay ng kakaiba nilang mga amoy. Malalaki rin ang bunganga ng mga ito na parabang kaya nitong sumakmal ng isang buong tao ng dire-diretso. Mahahaba rin ang kanilang mga kuko, tapos yung mga braso nila kaya nilang ipulupot na parabang wala itong mga buto. Sa itsura pa lang ng mga nilalang, hindi na siya nagtaka kung bakit naitaboy ng mga ito ang maraming balbal na kumakain. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, dito niya na unti-unting napapansin ang mayat-mayang pag-amoy sa hangin ng mga nilalang. Hindi niya mawari kung ano ang ginagawa ng mga ito, pero malakas ang kanyang kutob na may kung ano itong naaamoy sa hangin. Ano man yun, paniguradong nagmumula ang amoy na yun sa kanilang mga katawan. Dahil dito, kaya ganyang sinenyasa na umatras ang mga kababata niya. Kinakailangan nilang magdahan-dahan sa pagkilos at kahit anong mangyari, wag na wag silang lilikha ng ingay. Bagalan din nila ang kanilang paghinga nang sa gayoy hindi nito matunto ng kanilang kinaroroonan. Nang marinig naman yon ng dalawa, agad naman yung sumunod sa iniutos niya. Maingat na maingat silang umatras, pero pagbaling niya sa isa sa mga nilalang na kumakain, nakapagtatakang nakatitig ito sa lugar kung saan sila naroon. Dahil sa pangyayari, kaya naman napahinto siya sa pag-usad. At sa halip na sumunod sa kanyang mga kababata, pinili niyang gumawa ng hukay kung saan siya makapagtatago. Mamasa-masa ang lupa sa lugar, kaya napakalambot lang nitong hukayin. Ayon kay Jorito, hindi napansin ng dalawa ang ginagawa niya dahil masyado na yung nakadistansya sa kanya. Ano man ang gawin nitong pag-aaninag, sadyang hindi na nito makikita kung ano ang pinagkakaabalahan niya. Isa pa, nagkanya-kanya na rin sila noong mga oras na yon dahil sa kagustuhan ng bawat isa na mailigtas ang kanilang mga sarili. Kalahating oras ang lumipas. Wala na siya halos balita sa mga kasama niya. At yung mga nilalang namang nagmamasid sa kanila, dahan-dahan na ring umuusad papalapit kung saan sila naroon. Kaya imbis na magsayang pa ng oras sa kakahanap sa mga ito, binilisan niya ang paggawa ng uka kung saan niya ibabaon ang kanyang sarili. At nang magawa na niya ito, sakto naman ang pag-atungal ng nilalang sa kanyang harapan. Pagrinig niya sa lakas ng atungal nito, bigla yung kumaripas ng takbo, papalapit sa dalawa niyang kasama. Nang masipat naman yun ng dalawa, dito na nito hindi napigilang tumayo sa kinaroroonan nila. Dali-dali yung tumakbo patungo sa kakahuyan na siya namang dali-daling sinundan ng mga nilalang. Kitang-kita niya ang pagdaan ng mga ito sa kanya, gawa ng yung pagbaon niya sa katawan niya ay patihaya. Mabuti na lang hindi siya nito naapakan dahil kung nataong gano'n ang nangyari, di rin siya makakauwi para magbahagi ng kanyang karanasan. Paglayo naman ng mga nilalang na yon, tanging ang sigaw na lamang ng mga kababata niya ang kanyang narinig. Pagtahimik naman ng paligid, muling dumagungdong ang lupa kasabay ng mabilis na pananakbo ng mga ito. At sa muli nitong pagdaan sa kanyang kinaroroonan, nakita niya ang katawan ng kanyang mga kaibigan na wala ng buhay. Sa punto kasing nahuli sila ng mga nilalang na yon, agad nitong inihiwalay ang kanilang mga buto kahit sila'y may buhay pa. At ang mga butong nakuha ng mga ito, nagsisilbing palamuti sa kanilang mga katawan. Huli na rin nang malaman niya na ang mga nilalang na yun pala ay hindi naman talaga kumakain ng karne ng mga namatay. Sariwa ang kinakain nila, ngunit dahil sa salat ang pagkain sa lugar na yon,
napipilitan silang kumain kagaya ng mga balbal. Matapos naman niya yung masilayan, naghintay siya sa pagsapit ng sumunod na araw. At para hindi na makatunog ang mga nilalang, sinubukan niyang makibagay sa mga ito. At para yon ay may isakatuparan, gabi-gabi siyang pumunta sa pugad ng mga nilalang para magpahid ng mga putik mula sa lugar kung saan yon nagpapahinga. Ganun ang ginawa niya para makibagay sa mga ito. At habang tumatagal siya rito, unti-unti na ring nawawala ang takot na kanyang nararamdaman. Sa loob ng 6 na buwan, nagpagala-gala si Jorrito sa lugar na yon bago niya marating ang tuktok ng San Cristobal kung saan naroon ang lagusan pabalik sa mundo ng mga tao. Ayon sa kanya, na ang mga dumadaan dito ay purong mga aswang at mga elemento para manguha ng mga pagkain nila. Gabi-gabi, nasa humigit 1,000 ang lumalabas sa lugar na yon upang tuparin ang kanilang mga trabaho. Dagdag pa niya na, noong pumasok siya rito, hindi siya sigurado na makakalabas pa siya, gawa ng yung mga nakasabayan niya ay purong mga nilalang na kumakain ng tao. Mabuti na lang sapat ang amoy niya para hindi siya matunugan ng mga ito. At nang marating niya ang kabila nitong ibayo, bumungad sa kanya ang malaking palayan kung saan naroon ang matandang puno na nagsilbi nilang lagusan. Nasa harapan lang din ito ang bundok ng San Cristobal na payapa noong binabalot ng kadiliman ng gabi. Pagramdam niya sa pagsimoy ng sariwang hangin, dito niya nakumpirma na nakabalik na siya. Halos mag-iisang buwan din siya noong naglakad bago makarating sa lugar ng mga magulang niya. At pagbalik niya rito, lahat ng mga nakakita sa kanya ay hindi maiwasang magulat. Inakala kasi nila na matagal nang patay itong si Jorrito dahil sa hindi nito pagpaparamdam sa kanila. Magmula noong nakabalik siya, hindi na niya ninais pang mamundok para gawin ang kanyang mga nakahiligan. Ayon sa kanya, na ang dating nagpapasaya sa kanya ay tila bang naging bangungot matapos ang kanyang bangungot na karanasan sa bundok ng San Cristobal.